Magandang tanghali, Pilipinas. Alam niyo po, isa lang ang mensahe ni Presidente. Itigil ang politika sa panahon ng COVID-19. Pero hindi po tumitigil ang binabato nila sa atin. Kinakailangan naman po sagutin. May kakulangan daw, may kulang daw. Tinanong, anong kulang? Bibigay namin sa iyo. Wala naman pong tinatanong. Walang binibigay kung ano daw yung mga kakulangan. Pero sagutin po natin, tama ba ang mga hakbang na ginawa ng ating gobyerno? Ang sagot po namin, opo. Hindi po tayo perpekto. Siguro po talaga, we could have done better. Pero narito na po tayo, and one thing I can assure you, the President did the very best that he can, and we are in control of the situation. Bakit ko po nasabi yan? Tignan niyo po itong graph na ginawa po ng UP. Ang UP naman po pinagtitiwalaan natin dahil sinasabi nga nila, yung kanilang mga mathematical model nagkakatotoo. Pero ano yung kanilang ginawang kauna-unahang graph? Ilan dapat ang nagkaroon na ng sakit ng COVID-19 kung hindi po gumawa ng mga hakbang ang gobyerno ng ating presidente? Ang sabi po ng UP, kung wala po tayong lockdown na ginawa, ngayon po, meron na tayo sanang 3.6 million cases ng COVID. 3.6 million. San po nagkulang ang presidente? Anong pa po ang dapat ginawa niya? Naiwasan po ang 3.6 million cases ng COVID. Ang ating ginagawa po ngayon ay sinisiguro natin na habang wala pa pong bakuna, pampababagal natin yung pagkalat ng sakit dahil kinakailangan bigyan natin ng medical assistance ang ating mga kababayan kapag sila po ay nagkasakit. Ibig sabihin, talaga pong nais nating bawasan ang kaso ng mga COVID, pero yun nga po, wala pang gamot, so dadamit-dadami yan. Ang gusto natin, magkaroon tayo ng panahon para mas magkaroon ng mas maraming hospital na magbibigay lunas sa mga magkakasakit, magkaroon ng mga isolation units, magkaroon ng critical care capacity, yung mga ICU beds, at mga mechanical ventilators. Kaya nga po, babalikan natin yung susunod na graph natin. Ito po yung graph na pinakita natin, yung mga panahon ng usapin ay anong mangyayari matapos ng ECQ. Kung titignan niyo po itong graph na ito, meron pong linya na broken. Yan po yung ating tinatawag na health system capacity. Hindi po talaga siguro mapapabagal ng tuluyan ng sakit na walang gamot, pero ang importante, yung ating kakayahan magbigay ng medikal na serbisyo sa mga magkakasakit. Kaya nga po, ang tinitingnan natin palagi, nasaan tayo, kung tayo nasa ilalim ng broken line, yan po ang nais nating maatim. Na meron tayong sapat na mga hospital, sapat na mga kama, sapat na mga ventilators, kung tayo po ay magkakasakit. Kaya nga po, makikita nyo dito sa graph na ito, na nung nagkaroon po tayo ng enhanced community quarantine, ang mga kaso bumaba at talaga naman pong kayang-kaya nating magbigay lunas sa mga magkakasakit. Ang sabi natin, yung pulang linya po, kung hindi magpapatuloy ang quarantine, tataas po ang kaso sa punto na hindi na natin kayang bigyan ng medical na assistance ang ating mga kababayan. So ang tanong, nakamit ba natin yung ating ninanais? Nagkaroon ba tayo ng sapat na mga facilities para bigyan ng lunas ang magkakasakit? Well, tignan po natin ngayon ang datos galing sa Department of Health kung nasaan na tayo. Pagdating po sa numero, totoo po, 35,455. Dito po sa numerong ito, ang mga gumaling ay 9,686. Ang mga namatay po ay 1,244. Tignan naman po natin yung tinatawag na positivity rate. Ito uli po yung mga numero ng mga tao sa lahat po ng mga na-test natin. Nagsimula po tayo, mataas po yan, 13% sa lahat ng 100 na tinatest natin ay positibo sa COVID. Ngayon po, makikita natin, bumaba na po tayo sa mahigit kumulang 6 sa bawat 100. Pero tignan nyo naman po na napakalaki na ng itinaas ng ating mga na-testing. 2.5 po na nagsimula tayo noon. Ito po yung mga daily rates. Daily po ito, no? Daily test na ginagawa. Dati 2.5 tayo.
noong Abril. Ngayon po, nasa 15,000 na tayo per day of tests. Ang ating positivity, mga around 6%. Ano pa pong indicators? Well, ito po. Ilang bahong namamatay? Tumataas po ang numero na nagkakasakit. Ang tanong, tumataas din ba ang numero ng mga namamatay? Tignan niyo po itong graph nito. Malinaw naman po na consistent ang pagbaba ng mga taong namamatay bagamat tumataas ang kaso ng COVID-19. Tapos, titignan din po natin yung critical care utilization. Kasi ito po yung linya na broken line na pinakita natin sa graph natin. Dapat yung estimated na magkakasakit nasa ilalim ng linya ng critical care. Dahil, ibig sabihin yon, basta nasa loob siya ng linya, pwede natin bigyan ng medical attention mga magkakasakit. Ang tatlong pinakamataas po ay ang Calabarzon. Ito po yung unang merong yellow line. Sunod ang Western Visayas. Central Visayas, I stand corrected. Central Visayas po. At ang pangatlo po ay Metro Manila. Tatlong kulay po yan. Yung blue, yung mechanical ventilators. Yung orange, ICU beds. At saka yung green, isolation beds. So makikita nyo po na dito sa Central Visayas, malapit na po talaga doon sa high risk dahil papalapit na sila doon sa punto na red dotted line meaning high risk. Kaya ang solution po para sa Cebu, magpadala ng mas maraming doktor at nagpadala na po ang hukbong sandatahan natin, mas maraming nurses, mas maraming ventilators. At magbibigay na rin po ng tents ang Philippine National Red Cross to augment yung mga emergency facilities ng ating mga hospital dyan sa Cebu. Kung ikukumpira nyo po sa Central Visayas, mabuti pa po tayo dito sa Metro Manila dahil makikita nyo na malayo pa tayo doon sa critical level or sa high risk pagdating po doon sa green na isolation facilities dahil nandito yung karamihan ng we heal as one centers. Yung orange po, yung ICU capacity, at yung blue, mechanical ventilators. Ang pangatlo po, Central Luzon, pero malayo pa rin po sila doon sa tinatawag nating high risk. Now, ang sabi ng WHO, tayo daw ang pinakamabilis na tumaas na kaso sa buong Western Pacific region. Totoo ba ho ito? We beg to disagree. Siyempre po, kung titignan natin yung pagtaas ng kaso, dapat yan in relation to your population. Bakit tayo ikukumpira sa Singapore? Ang Singapore, 5 milyon lang po yan. Isang syudad lang po yan. Hindi pa syudad ng Quezon City o Manila. Pero kung i-divide nyo yung kaso sa per million population, ito po ang lalabas. Ang pinakamataas sa Western Pacific, India, 549,197. Followed by Pakistan, 202,955. Bangladesh, 137,787. Indonesia, 54,010. Singapore, 43,459. Tapos po ang Pilipinas at 35,455. So kung i-divide niyo po ang kaso per million population, malinaw po, hindi po magsisinungaling ang datos. Hindi po tayo ang pinakamabilis na dumami ng kaso sa Western Pacific region. Hahayaan na po namin ang datos sumagot dun sa report ng WHO. Papunta naman po tayo sa ibang bagay, ang usaping Social Amelioration Program. Ang total families na na-serve na po ng ating Social Amelioration Program ay 1,000. Ito po yung second tranche ha. Hindi po kasama to sa first tranche. Ito po yung second tranche. Ang total number na nabigyan na natin ng ayuda na second tranche ay 1,345,102. Ang naibigay na po natin ay 6.79 billion. Now, nagpupulong po ngayon ang IATF para malinaw po. Ang naapruban po ngayong hapon pa lamang
ay ang moratorium sa pagpapauwi ng locally stranded individuals sa mga lugar na ito. Hindi po nationwide, ito na po yung mga lugar na merong moratorium lamang. Ang buong Region 6, ang buong Cebu Island, kasama na po ang Mactan, ang Region 8 at ang Caraga. Ulitin ko po, ang mga merong moratorium sa pag-uwi ng mga locally stranded individuals ay ang Region 6, ang Cebu Island, ang Mactan, ang Region 8 at ang Caraga. Yung nabalita po na isang bapor na papunta po ng Dumaguete at ng Zamboanga na naantala ang pag-alis dahil wala raw PCR results, maglalayag na po yan. Hindi po rin ni-require ang PCR. Ang ating protocol pa rin po ngayon, health certificate, dito po kung manggagaling sa Manila, at pagdating po sa probinsya, bigyan ng PCR kung meron, kung wala, i-quarantine ng 14 days. Now, itong mga rehiyon naman ito, kaya po nagkaroon ng moratorium kasi wala na po silang lugar para mag-quarantine, lalong-lalo na po dyan sa Caraga. Ang Cebu Island at Mactan, ECQ naman po kasi. At yung Region 6 at Region 8, yun nga po, kinakailangan nila na mas maraming espasyo para po sa quarantine facilities. Okay. Pagdating naman po sa usaping transportasyon, okay, ngayong araw po, magkakaroon po tayo ng 980 UV Express sa Metro Manila. Ito pong UV Express po nito ay magbabiyahe sa Metro Manila at mga karatig probinsya tulad ng Bulacan, Cavite, Rizal at Laguna, at sa 47 rutang walang tumatakbong modern jeepney or city buses. So, it will augment po yung ating transportation needs. Makikita po natin sa infographics ang mga ruta, bilang ng available units, pati na rin po ang pamasahe. Tingnan po natin ang infographics dahil maraming listahan. Napakadaming mga ruta po yan. Ayon po sa LTFRB, wala pa pong dagdag sa pamasahe o fare adjustment ang mga UV Express. Susundin pa rin po ang dalawang piso bawat kilometro na pamasahe. Depende po sa rami ng pasahero kung kukulangin ang operasyon ng 980 UV Express. Sinabi ng LTFRB na maaaring nilang payagan ang mas marami pang modern jeepneys at traditional jeepneys na roadworthy. Liban sa MRT3 at bus augmentation, nagkakaroon po tayo ng mga sumusunod na mini-loop sa EDSA. Buses to run on the curbside in the interim. Yun po yung mini-loops. Meron po tayong mga mini-loops sa Monumento to Quezon Avenue, simula ngayon, Lunes, June 29. Meron po tayo from ITX to Ayala, simula ngayon, Lunes. Meron po tayong Timog to Santolan, simula sa Miyerkules, July 3, at 30 bus units ang unang madidispatch mula Monumento hanggang Quezon Avenue at PITX hanggang Ayala mini-loops. Wala pong dagdag pamasahe. Pero sa bus augmentation, mananatiling 25 pesos ang pamasahe. Tulad ng madalas ko pong sinasabi, sinusunod natin ang hierarchy of transport mode. Kasi nga, kung hindi sapat ang mga bus at modern public utility vehicles, pwede nating payagan ang traditional jeepneys provided na roadworthy sila. Alam naman natin sa Metro Manila lamang may LRT or MRT. Sa iba, wala. Kaya kung susundin ang hierarchy, diretso tayo sa bus at modern PUV. Maraming lugar na walang bus at walang modern PUV. Kaya sa mga lugar na yan, pinapayagan po ang traditional jeepneys. Sa Baguio, sa Bohol, ilan lang po ito na may traditional jeepneys na. Okay, dito po nagtatapos ang ating presentasyon pero meron po dalawa tayong panauhin ngayon. No? Hindi ko po alam kung sinong nasa linya na. Si Sec Galvez po, ang ating Chief Implementer, ay nasa ating linya at mamaya po si Dr. Mengita Padilla ng Project ARC para po mag-ulat sa mga gawain ng pribadong sektor. First, Secretary Galvez, Chief Implementer, the floor is yours. Yes, sir. At sa ngayon po ay nagbigay po tayo ng ulat sa ating IATF kung ano po ang
kalagayan po ng ating nasyon at sa ngayon po ay tinitutukan po natin ang Cebu at ang ibang areas na nagkakaroon po ng spikes. Yes. So, si Secretary Galvez po will be available for your Q&A. Lahat po ng gusto nyong itanong tungkol sa implementation ng ating ongoing quarantine, I'm sure he will be able to answer. We also have on the line now, Dr. Mingita Padilla. Ma'am, any updates on Project ARC, which is the rapid test and PCR test project of the private sector? Magandang umaga, Secretary Roque and Secretary Galvez at mga nakikinig at mga nanonood. No? Marami ho tayong updates sa private sector. No? First of all, can I have the slides, please? Yung slides lang, no? So, ang Project ARC lumaki ng lumaki. Ngayon, we have about 427 companies na member ng Project ARC. No? Itong mga companies ay malalaking conglomerate hanggang sa maliliit na mga businesses. No? Mga beauty parlor, mga foundations, no? From the big to the small. No? Can I have the next slide, please? Okay. Maybe, so of the 1,120 kits na na-order ho, 999,400 ay para sa mga company, 121,000 ho ay para sa mga mga LGUs na in-adopt ng mga companies. Next slide, please. No? Ngayon ho, kahit madami na ho mga test kits ang nabili ng mga companies, hindi ho lahat ay nagte-test pa, no? Pero about 96 companies tapos sa testing pero hindi pa na ho nag-upload. Sa mga nag-upload, mga 33,100 results pa lang ho. Pero wala pa silang, hindi pa namin masasabi sa inyo kung positive, negative, we will follow that through. Pero hinihintay na namin mag-upload yung mga companies. At some companies test more than once. Many test every 2 weeks, every month, etc. No? Next slide, please. Ngayon, itong sa mga LGU, no? We have already 40 cities and municipalities from 13 provinces. At hindi lang ho NCR at Calabar Zone. Noon, NCR Calabar Zone lang. Ngayon, kasama na ho yung mga from Nueva Ecija, Pangasinan, Quezon, Ilocos, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija. Tapos bukas ho, we're meeting with the Cebu Chamber of Commerce because we want to work with them in order for the private sector to help. Okay? So, hindi lang ho Luzon, pati ho Cebu. No? So, bukas ng hapon ho yun. No? And I think Secretary Galvez will be with us tomorrow afternoon. No? Now, yung results ng LGUs, so far, 13 LGUs na nagbigay. Can I have the next slide, please? No? Pati ho yung CBCP, yung Catholic Bishops Conference of the Philippines, is a member of Project ARC now. Kasi yung mga pari ho natin, frontliners din sila eh. They go out, they give communion to the sick, nagbibindisyon sila. So, pasama na sila sa frontliners. So, yung mga dioceses ng Metro Manila and Calabar Zone, sinama na ho namin sa Project ARC. So, they're also very grateful, no? And we got donors for them. Now, ito yung maganda sa results namin. Out of the LGUs, 13 have given the results. Mga 42,970 out of the 121,000. Ang maganda ho dito is that, and I'd like to say this, no, our lockdown worked, no, and all the other measures, no, like wearing of masks, physical distancing, because in all these LGUs that we have done so far in Metro Manila and even outside, no, 91% to 92% are negative. Okay? Now, it's about a very small percentage is positive. Mga 6%, it jives ho dun sa PCR ng DOH. No? Tapos yung dalawang cities dito na outliers are Manila and Quezon City. But other than that, most of them are really mostly negative and asymptomatic. Or kaya ho, it's a good sign, no, that whatever we did has worked. Now, itong mga positive IgM, IgG, especially yung mga IgM, no, these are the people na hindi ko nahuli ng regular PCR kasi ho, we are testing the symptomatics because now it's priority. So these are the asymptomatics, yung mga hindi pupunta sa ospital kasi either halos wala silang sintomas, parang sakit ng ulo lang, sipon-sipon lang, pero may COVID na pala. So the cities, the districts are very grateful na dahil dito sa ginawa ho namin parang search and destroy tactic, and nakita namin kung sino dapat i-isolate. And we were able to prevent more infection. So this is a very nice result. That means our protocol is sound.
nagtutugma ho sila dun sa DOH PCR testing, even as far as percentages are concerned. And it tells us that our incidence or prevalence is really low. It's not that high, no? Even in very, very crowded municipalities and districts of Metro Manila. So I have to hand it to the LGU executives, no, who handled this, and they were really able to keep their numbers low despite all the problems we had in the beginning. Next slide, please. And then now, these are just some pictures, no? I would like to, this is mga pictures ko ng mga LGU, no? Now, my second to the last slide is that ang Project Arc rin ho is we donated PCR machines, automated systems to 11 hospitals from Baguio to Zamboanga. 10 of them rather ay government hospitals, isa ho ay private, no? 4 ho nito ay operational na, Baguio Gen, Cebu Molecular Lab, JB Lingad at sa Zamboanga. Yung iba naman nasa ano na ho sila, last part of the testing na lang ho, yung mga capacity testing, etc., training, no? At ang tinayo ho ng Project Arc ito is because dun sa aming protocol, kung mga nakakaalam, kung mag-test kayo ng IgM positive na walang IgG, symptomatic man or not symptomatic, or even those who are symptomatic, kahit negative, we try to send you for PCR swabs. Kaya lang, hindi pa kasama sa expanded testing yung PCR na libre kung asymptomatic at hindi ka frontliner. Kaya we're trying to make it more affordable for the LGUs and for the companies. Therefore, yung aming package ng Project Arc in this 11 hospitals is only 2,000 pesos if you do not fall within the free. Okay? So we were able to bring it down. And then, now ho, our next project, no? Can we have the last slide, no? And I'm very excited, we are very excited about this is pooled PCR testing because this is being done in Israel, in Germany, and Israel has shared its protocol with Harvard and with maraming hospital na sa United States, no? Sa pool testing, very simple. Sa Israel, for example, 64 patients, no? Sila swab. Yung 64 swabs, isang test lang ho. Kung mag-positive, dun lang sila iisa-isahin. Kung mag-negative lahat ng 64 yan, tapos na, negative. So you're able to do more tests for less money and for less people and for less resources. Ito ang paraan kung bakit yung Wuhan ay nakagawa ng 10 million tests in less than 2 weeks because of pool testing. It is being done, it was done sa HIV epidemic noon and it worked. And because of that, naisip nila, gawin din natin ngayon. And it is helping these countries. And I'm really hoping it will help us because it's a game changer. So this is good for countries or areas na mababa lang ang incidence, no? 10% or less. And I think the Philippines, at least Metro Manila for now, and maybe hopefully in the future Cebu, for surveillance, surveillance of ano ba nangyayari. Could be every 3 months. Kunyari you have a dormitory, a factory, you know, some place where there are lots of people. You can do this. So this is a game changer. And this is our latest project of Project Arc. Thank you, Doc. very much. But the media is saying we need more time for question and answer. And please stay, no, for question and answer. Pero bago po tayo magsimula sa question and answer, just in. Mga listahan ng lugar na meron na pong traditional jeepneys. Napakadami pa pala pong mga lugar. Okay? Meron na rin pong traditional jeepneys sa Bulacan, sa Pampanga, sa Cagayan de Oro, sa South Cotabato, sa Caraga, sa Region 10, sa Region 11, sa CAR, sa Region 6, sa Siquijor, sa Region 8, sa Region 12, sa Region 1, at sinabi ko na po, Caraga, just in. Okay, first question, Joyce Balancio, ABS-CBN, please. Yes po, good afternoon, Secretary Roque. Pwede po sa inyo or kay Secretary Galvez. Ano po yung progress na nakikita natin ngayon sa COVID-19 cases sa Cebu City after it was placed under ECQ for 2 weeks? And with the pronouncement of DILG Secretary Eduardo Año that it is now the new epicenter of COVID transmission, can we expect longer ECQ for Cebu City? General Galvez, Galvez. So nagkaroon po ng pagpupulong ang lahat po ng mga doktor at saka mga LGUs doon sa Cebu at sa ngayon ay tuloy-tuloy po yung report na tumatanggap sa amin. Ang nakita lang po namin, tumataas po yung tinatawag nating mga severe at saka mga critical cases. In fact, pati yung rate of death tumataas na rin.
So but we expect na itong surge ng picking up ng new cases will look into na magkakaroon ng siguro mga 2 weeks or 3 weeks kasi parang nakita namin yung experience ng Cebu, yung experience natin dito sa NCR noong March 24 at saka April 13. Kasi po nakita ko po talaga na panahon na yon talagang nagkakaroon po ng tinatawag na surge of cases. Sa Soto, mayroon po nga silang presentation out of 122 deaths. Ang nakita nila is a very critical sa information nila is less than 48 hours na mamatay 86. Meaning yung severe cases nila hindi na detect kaagad. Kaya nga tama yung sabi ni Dr. Padilla na dapat talaga yung early testing at saka detection is very important. Dahil kasi once na hindi natin na-detect at hindi natin na-treat at hindi natin na-trace yung tinatawag natin mga causes, ay may possibility po na karamihan po ng mga pasyente pagka pumunta po sa ospital ay dead on arrival na at saka severe na ang cases. So yun po ang report sa amin ng mga doktor when we went there. I went there 3 times and we will be back again sa Wednesday. Si John Simato po nahandun po and I believe ngayon po maganda po kasi lahat ng mga barangay captains tinanggal po na nila yung mga politika, alliance nila. So ang ginagawa po nila ngayon is talagang they are working together with our task force there and ITF overseer, John Simato, to really solve the problem of the COVID-19 pandemic. So yung experience po nila na yun, experience natin nung March 24 up to April 13, yung surge. Correct. Opo. Question, please. Secretary Galvez, so based on these data and reports sa inyo, meron kayong recommendation for extension of ECQ for Cebu City? Is that what you're saying, Secretary? Ang nakikita namin, we don't want to preempt yung pronouncement ni Presidente. Nakikita namin talaga kailangan pa ng stringent restrictions. Kasi na-find out namin na yung nung nag-ECQ sila, hindi to properly implemented. That's why General Anyo was prompted to deploy more SAP forces there in Cebu City. Sa ngayon maganda yung alignment ng Armed Forces of the Philippines, LGU at saka yung PNP under Regional Director Pero. So ngayon talaga binabantayan natin more than 19 barangays. Binabantayan natin sa strict lockdown. And talagang gumagamit pa tayo ng drone at saka helicopters para at least ma-supervise natin mabuti yung implementation ng mga restrictions. And immediately tinanggal kaagad ng PNP yung more than 200,000 na quarantine passes. So yung mission essential lang at saka yung authorized o yung A4 lang ang pwedeng lumabas. Oh, thank you, Secretary Galvez. Kay Secretary Roque po, may question po ako for Yes, Secretary Joyce, Roque. go ahead. Si Vice President Robredo po is telling the palace not to be onion-skinned, especially when she points out lapses or criticisms against the government's response against COVID-19. Hindi raw po ito pamumulitika on her part, and she admitted na tinitingnan po niya itong COVID-19 response ng gobyerno as a glass half empty, and it's her office trying to fill in the gap or yung pagkukulang daw po ng gobyerno. Ano po masasabi natin dito, Secretary? Sinagot ko na po yan. Kung anong nais niyang malaman, tanong lang niya po. Pero hindi po pwede na nakukulangan siya na hindi naman namin alam kung paano siya sasagutin. No? So just tell us anong gusto niyang i-clarify, we will answer po. Pero malinaw po sa akin naging presentasyon ngayon, kung hindi po gumalaw ng tama ang gobyerno, we would have had 3 million cases no less of COVID-19. So we rest our case on that po. Yusek Roque, thank you, Joyce. Okay, from Belia Carriazo of Bandera, update po dun, follow-up sa WHO data. Are you still confident that the government is winning the fight against COVID? Well, papakita ko po uli yung data na pinakita namin kanina, yung number of cases over 1 million. No? Hindi po tayo ang fastest country in Western Pacific. We are 1, 2, 3, 4, 5, 6 in the region, in the Western Pacific region, if you're going to divide the number of cases on a per million population basis. So, of course, dahil sa findings na ito, we're very confident po that we have done the correct steps. Again, I'm saying we're not perfect, but I think we did the best that we can do under the circumstance. Mula pa rin kay Belia Carriazo, COVID cases in many areas in the country have increased after they were placed under MGCQ, and a number of LGUs daw po have already announced their intention to return to either GCQ or ECQ. Ano daw po ang palace reaction?
Alam niyo po itong ating response sa COVID-19, it is LGU-led but national government-enabled and people-centered. So kung magre-request po ng ganyan ang ating mga local government units, yan naman po ipakikinggan ng IATF at ng ating presidente. Huling tanong ni Belia Carriazo, reaction daw po sa viral video on mass gathering sa CCP kahapon kung saan walang face mask ang ilan at nagkumpulan ng mga tao. Bakit pinayagan ito at hindi rin ba maikukumpara sa mga eksena sa mga beach sa ibang bansa? Well, sinabi po ng PNP leadership na yung kanilang Southern Police District po ay tinitignan na itong issue nito at titignan po nila kung meron dapat mapanagot dito, no. Pero gaya ng nakasulat po dito sa aking entablado po ngayon, no, ang solution po ng COVID-19 nasa atin, yung paghuhugas ng kamay, yung social distancing at pagsusuot ng mask. Yung nangyari po sa sa Cultural Center, sorry po, Cultural Center, wala pong social distancing. Kung gusto niyo pong mabuhay na mas matagal, yan lang po ang tanging pamamaraan para mapabagal ang pagkalat ng sakit. Thank you. Yusek, Joseph Morong of GMA. Good morning, sir. Hi. Sir, Yes, sir. dun muna tayo sa data mo. No? You mentioned you showed the data in reaction to the statement of the WHO that the Philippines has the fastest number of cases, rising cases in the Western Pacific region. But I think somebody pointed it out on Twitter to me, no? Yung binasa niyo po na data is Asia, no? So that we should exclude, given your presentation, wala doon dapat yung India, Pakistan, Bangladesh, and Indonesia. So probably not number one, but probably excluding all these countries na wala sa Western Pacific region based on your data, maybe number two. Well, I'm not going to go nitpicking on this, no. But as far as I know, India, Pakistan, and Bangladesh are still Asian countries. But the statement is Western Pacific. So do you think those two data are relevant? Well, Joseph, if we look at the WHO, I think we check this, and in the data of the WHO, they are classified as Western Pacific countries. Later na lang, sir, but it is, I'm on the website of the WHO, but whatever, sir. UP study, okay? Pinadala sa amin yung study ng UP showing, and this is a question for you and for Secretary Galvez. Sabi nila, if the trend continues, R naught of 1.28, we can have 60,000 cases in the Philippines by July 31st and 1,300 deaths. NCR alone could have 27,000 cases. Question, are we using this data of UP in determining the next community quarantine after June 30? Well, Joseph, ako muna, no? Ang R0 po Yes, sir. natin, hindi yan is hovering around 1. So UP's data is different from the data that we actually have. That's not the graph. Okay. No? But our R0 is hovering around 1. Nabura natin. Okay. Not, I don't know if Secretary Galvez would like to add, but I'd like to point out that the figures that we reported as of today of around 35,000 is lower than the UP prediction of 40,000. At hinihimo ko po ang ating mga kababayan, nung isang linggo, hinihimo ko po kayo na let's prove the UP data wrong, and we did. Because 40 ang sabi nila, 35 tayo. Abangan po natin kung ano maging projection nila for the end of this next 2 weeks. And again, no, hinihimo ko kayo, let's prove the UP data wrong. Let's have lesser cases of COVID-19. How? Ito po, nakasulat na po dito sa harapan para hindi ko na ulitin. Secretary Galvez, please, same question. So actually yung sa UP UP data, marami po kaming consultant po dito na taga UP. Nandito si Dr. Ted Adbosa at saka sila Dr. Saniel, one of the best epidemiologists that we had. Ang ginagawa po natin, talagang binabasa rin po natin talaga yung mga data ng UP at saka ibang mga studies, yung binibigay sa amin ni dating Secretary Sarmiento. Lahat ng mga data at saka mga pag-aaral na pwedeng makatulong sa paggawa ng aming mga plano, na araw-araw na plano, ay tinitingnan po namin. And then,
yung mga predictions po na ngayon ng 40,000, talagang we want to beat yung gano'n na prediction so that we can minimize yung death. Kaya nga po, ang lagi pong batayan ng aming pong plano ay yung guidance po ni Presidente na we have to save lives and minimize death. And nakikita natin po yung cases po ng ating pag-spike ay marami pong marami pong tinatawag na mga unseen variables. Unang-una, sa OFW po, hindi po natin nakita talaga na nagkaroon ng contraction ang economy. So yung ating OFWs, more than 100,000 of them will be coming back in our country. At the same time, based on nagkaroon tayo ng lockdown, more than 127 LSIs ang nagkaroon ng tinatawag natin na stranded locally. And yun po ang isa sa mga reason na nagkaroon po ng spike ang ating mga other areas. Yung mga galing po sa Cebu na napunta po sa Region 6 at saka Region 8, yun po ang nakita natin na isa sa mga nagkaroon po ng spike. Dito po sa Metro Manila, nakita po natin na gumaganda po yung ating condition. Tumataas po kasi yung ating testing capacity na 13,000 na tayo every day and even reach 15,000. Kung meron po tayong tinatawag na positivity rate na 7 to 6, imagine kung magkakaroon po tayo ng 1,000 10,000 tests per day, automatic agad po 700 po kaagad yung ating new cases. Sa average po natin ngayon ay tinataya po natin na 622 po ang average natin na new cases from June to 128, meaning kung titingnan pa natin mas mababa pa yon sa positivity natin, meaning it's a good sign na yung ating positivity is only 6.2%. Prediction ng Sir, UP Secretary by Galvez, end of sa July Philippines, no? is With that kind 60,000 of na prediction cases. po ba? Let's beat that po. No? Sir? Let's beat that. Yes, Joseph. Yeah, kay Secretary Galvez, I'd like to stay with him first. Sir, yung pong ganyang prediction ng UP, and then you're showing a 622 cases na average per day. Do you think, sir, Metro Manila needs a stricter community quarantine, stricter than GCQ? Nakita po natin na kahit na nasa GCQ tayo, I was very impressed na yung ginagawa po ng ating mga mayors, 17 mayors. They are collectively looking really yung mga stricter measures, even yung pagka-opening ng ating mga businesses. Sa nakikita ko ngayon na yung ginagawa nila, even though GCQ ang na po natin, pero tingnan natin yung sa ibang lugar. Nung nagpunta po ako sa Cebu, I was very impressed that the implementations of Metro Manila is much stricter of what we have seen in Cebu. So meaning, Thank sir, you, the answer Joseph. is we can stay in GCQ, and then that will not lead to an increase in cases. I don't want to preempt the pronouncement of the President tomorrow. Thank you, Joseph. Yusek Roque. Sige, sir. From Chris Jose of Remate Online, patuloy po ang pagdami ng mga tumututol na palitan o baguhin ang pangalan ng NAIA at gawing paliparang pandaigdig ng Pilipinas. Sinasabing wala pa sa panahon lalo pat nagdaranas ang bansa ng pandemya dahil sa COVID-19 kung saan marami nagsarang establishment at nawala ng trabaho, bagsak ang ekonomiya at walang makapagsabi kung aabutin ng ilang taon bago makabangon. Tama po ba na palitan o baguhin ang pangalan ng NAIA ngayong panahon? Iniwan po namin yan sa Kongreso dahil kinakailangan po ng batas kung kinakailangan baguhin ang pangalan ng NAIA. Next question, please. From Jopel Peleño of DWIC, paano po malalaman na isang qualified SUP beneficiary na nakapasa po sila sa kanilang online registration? Hanggang ngayon po kasi marami po sa kanila na hindi pa rin daw po nakakatanggap ng message o response mula po sa reliefagad.ph ng DSWD. Antayin nyo po yung password na ipadadala sa inyo ng DSWD. Gamitin nyo po yung password para malaman nyo kung naipasok na sa inyong account ang second tranche ng ayuda. Maricel Halili, TV5. Hi sir, magandang hapon po. Sir, follow-up lang dun sa question ni Joyce earlier. Yung sinasabi po ng Secretary Anyo na Cebu being the new epicenter, is this the stand of the government now that Cebu is the new epicenter of COVID, given the reasons provided by Secretary Galvez earlier? Secretary Galvez, would you like to answer that? As Chief Implementer. Kung makikita
Kung makikita po natin yung Cebu, na surpass niya yung yung tinatawag nating yung level ng active cases ng different yung 15 na tinatawag nating heavily urbanized cities. Siya po ang pinakamataas po ngayon Cebu City. And then in case of death, siya rin po ang pinakamataas po sa ngayon. At makikita po natin na yung kanyang severe at saka yung critical cases are very much talagang alarming. And then sa critical care, ibig sabihin critical care, yung lahat ng mga hospital, most hospital, na malalaking hospital doon sa Cebu ay halos napupuno po. Ang major disadvantage po ng Cebu is that sa Metro Manila, meron po tayo more than 46 level 3 hospitals. Dito po sa Cebu, ipito lang po ang ating level 3. Meaning talagang ma-overwhelm yun dahil kasi ang Cebu po, lahat po ng mga cases, including non-COVID cases, 1,500 na tinatawag nating dialysis, ay talagang pumupunta po sa Cebu City. That's the tinatawag nating geographical challenge of Cebu City. So sa ngayon, tama po yung sinasabi ni Jer Anyo na ang pinaka-main focal point po natin ngayon sa COVID-19 is really Cebu, considering that the parameters and the thresholds, new cases are really increasing, even surpassing the whole NCR. And then also yung case of death, mataas din po. And then yung tinatawag po nating recoveries, ay hindi po ganung malakas din po yung recovery nila, but considering that kanilang level 3 hospitals are very limited, yung 4 na mga civilian hospitals and also the Vicente Soto, yun po ang nakikita po natin na isang disadvantage po ng Cebu City. Thank you, sir. For Secretary Roque po, sir, you mentioned earlier your position on the WHO statement that the cases of COVID has increased for the past 2 weeks. And considering din po yung UP study na sinasabi nila na every time na nagre-relax tayo ng quarantine, nagdo-double palalo yung daily number, yung cases of or number of COVID cases natin daily. So shouldn't we be more conservative in opening the economy like what other senators are saying? Because some of their concerns is that we have drastically opened the economy, and this is one of the reasons kung bakit nag-shoot up yung number of cases. And even Senator Pangilinan, sinasabi niya following the statement of WHO that this is embarrassing not only to the world but for the Filipino people. Is there a reason for the government to be embarrassed? Wala po, kasi nakita naman natin na kung titignan natin yung density of cases, hindi po tayo number 1 sa Western Pacific region. No? Dun sa tanong mo, should we be more conservative? Well, palagi po natin binabalanse yung kalusugan sa karapatan na magkaroon naman ng hanap buhay. Ang tinitignan po natin, case doubling rate, critical care capacity. Alam po natin na kung hindi natin mapigil yung pagdami ng numero, siguraduhin lang natin na meron tayong sapat na kakayahan para bigyan ng assistance yung mga magkakasakit, lalo na yung magiging critical. So, again, to reiterate, nothing to be ashamed of. In terms of density, we are not number 1 in Western Pacific, pero sa akin hindi naman po ito contest, no? At ibabalik ko po yan sa projection ng UP. Kung hindi po natin ginawa lahat ng hakbang na ginawa natin, sobra pa po sa 3 million ang COVID cases natin ngayon. Sir, panghuli na lang po, yun pong protocol natin doon sa locally stranded individuals. Paano po yung magiging sistema uli sa kanila? Are they required to undergo PCR test, particularly yung stranded po ngayon doon sa North Port? Well, unang-una, wala na pong stranded doon. No? Sila po ay makakalayag na. No? But Secretary Galvez can discuss the protocol. Sec Galvez? Yung sa Zamboanga, actually po yun, na-approve na po namin yan kahapon. Hindi nga po namin alam kung bakit nagkakaroon ng issue. Ay nag-usap na po kami ni Mrs. Sarita Hernandez, yung coordinator ng Zamboanga City. So we have approved that since yesterday, at wala po tayong nire-required na PCR test. And then yung yung protocol po ng LSI, dahil po nag-iikot po kami sa iba-ibang mga regions, nakita po namin yung concerns ng ating mga LGUs dahil kasi po meron pong meron pong mga nag-positive sa mga LSIs na dumating po sa kanila. Isa po yung sa issue. Second is yung na overwhelmed po sila in terms of quarantine facility nila. Dahil po araw-araw may dumadating po tayo na more or less 2,400 na OFW. Yung kanilang facility po talaga napupuno. Kasi hindi lang po LSI ang tinitingnan po natin, tinitingnan din po natin yung overflowing na inbound passengers ng OFW at seafarers.
So yun po ang nakita po natin na kaya po ang ano po namin sa protocol, we will submit our protocol this coming Thursday. Kasama po sa mga consideration doon is possibly ikakandak na po natin ang PCR test doon po sa receiving end ng LGU. Yung mga LG po na walang capability, ang national po ang magkakandak po ng PCR. And then consider din po natin na gagawin po natin ay itatime po natin kasi ang ating quarantine procedures 14 days. And normally pagka napuno po yung quarantine facility, 14 days po magkakaroon ng tinatawag magluluwag, mag-decongest. So ang gagawin po natin is possibly unang-una talagang sisinuhin po natin strict identification po talaga po ang sino ang LSI kasi po marami po nagte-take advantage. Sa ngayon po 127,000 na po ang nakalista po sa atin at yun po ang gagawin po natin talagang i-screen natin at i-cleanse po natin yung roster ng LSI. Second is yung protocol ng testing. Third is yung tinatawag natin yung timing kung kailan at saka kung ano po kung anong procedure natin na ang gagamitin natin ba ay by air, by land at saka yung by sea. Thank you, sir. Thank you. Yusek Roque? Secretary from Rose Novenario of Hataw, ano daw po ang reaksyon ng palasyo sa umuusad na online petition na humihiling na palitan ni Pangulong Rodrigo Duterte si Mike Dino bilang Presidential Assistant for the Visayas dahil sa umano'y sa pag-aabuso sa kapangyarihan at pagkakasangkot umano sa irregularidad sa may 1 bilyong pisong pondo ng Cebu City kontra COVID-19. Kasama po ba sa misyon ni Secretary Simato sa Cebu ang busisiin ang umano'y mga anomalya kaugnay sa kampanya laban sa COVID-19? Well, isatabi muna po natin ang politika, no? Yung online petition, hayaan po natin ang mga gumagawa niyan, di po natin mapipigilan yan. Pero as to the issue of resignation, we all serve at the pleasure of the President po. Kapag nawala ng tiwala ang Presidente, goodbye, Cabinet Member. Pero sa ngayon po, nandyan pa rin po si Secretary Dino. So may tiwala pa rin po ang Presidente kay Secretary Dino. Thank you. Trisha Tirado of CNN Philippines, please. Hi, good afternoon po, Secretaries. Secretary Galvez or Secretary Roque may answer this question. Three months after po na we were badly hit by coronavirus, how can we describe the situation that we are in now? Are we winning our fight versus COVID-19? Well, I think I answered that through in my presentation. No? In terms of positivity rate, in terms of case doubling rate, in case of mortality rate, we are winning po. As in fact, we defied what was predicted by the UP study. No? We have limited the cases to 35,000 instead of what could have been at least 3 million cases. But Secretary Galvez can add to what I just said. Mula po nagsimula po yung fight natin sa COVID-19, gumawa po tayo ng plano. Isasagutin ko rin po yung sinasabi po ni Vice President na mas ano tayo po, prepared po tayo kasi meron po tayong plano na National Action Plan. Sa ngayon po, tinitingnan po natin, nire-review po natin ngayon ng National Action Plan kasi nag-change na po ang ating situation. Sabihin natin na we are gaining. Tingnan natin yung sa ngayon po, kukunti na lang po ang nasa ECQ. Ang ECQ po ay ito lang tinatawag nating restrictions sa ating mga lugar na nasasakop na nakita natin na mayroong surge. So sa ngayon po, Cebu City na lang po ang ECQ. Karamihan po dito naka-MGCQ, meaning from acceleration, lahat po nag-decelerate na po. So, karamihan po ngayon ng mga lugar natin ay nalalagay na po sa moderate at saka low risk. Ang high risk na lang po ay ang Region 3, Region 4, NCR at saka yung buong Region 7. At tinitingnan din po natin yung Region 8. So, sa akin, nakikita ko po, based dun sa plano po na ginawa po namin, ginawa po ng ating National Task Force, ay we are winning in terms of the three threshold. One, yung new cases, tinitingnan natin, sinabi ko na nga po na 622 po ang average. Kung titingnan po natin sa positivity, kung 13,000 o 15,000 ang natetest natin every day, mababa po sa 6% po yan. Meaning, sa threshold po ng ang threshold po ng WHO, pagka bumaba po ang ating sa more or less 7% or 8% or 10%. Ibig sabihin, gumaganda po yung situation po natin. Secondly, yung ating pong SINCR, sa ngayon po 30% lang po yung natin. 30% lang po yung ating tinatawag nating critical utilization. And then nakita po namin
magagaling po ang ating mga doktor. Ngayon, alam na po natin kung paano natin gamutin. Gumagamit tayo ng plasma, gumagamit tayo ng tinatawag nating high flow cannula para maiwasan yung intubation. At marunong po na tayo kung paano mag-address yung treatment, lalo na sa PGH, dito sa lung center. Medyo natuto na po tayo after that 3-month experience. So yun po ang nakikita po namin na napakaganda po ng mga indicators. Sinasabi ko nga po, una, bumaba po almost single digit ang death. Second, ang recovery po natin more than 250 or ang nakita natin may mga underreported na recoveries pa tayo. I believe ang ating recoveries is more or less 40 to 50%. Hindi lang natin declare because of ang dinideclare po natin sa recovery, yun lang na-admit. And then third, yung new cases, yung positivity natin mababa. At the same time, tumaas na po ang level ng testing capacity natin ngayon. Yun po ang ma-report po ngayon. At iisa na lang po ang ECQ at karamihan po nasa low risk na po tayo lahat. Sir, if we zoom into some specific areas, for example, Metro Manila, na we're already 1 month into GCQ, naging effective po ba, naging maganda po ba yung pag-i-implement natin ng GCQ dito sa Metro Manila? And at the same time, sir, doon naman po sa in-identify ng DOH as emerging hotspots, kumusta na po sila at naaagapan po ba natin yung cases? For example, aside from Cebu City, Cebu Province or Moc City, Leyte, Southern Leyte, and Samar? Yun po ang ano po natin sa NCR, nakita natin maganda po yung implementation kasi nakita natin yung mga local government unit, even naglo-localize lockdown sila. Ang ginagawa po ng ating mga mayors dito sa NCR, pagka alam po nila na talaga nagbabiolate yung kanilang mga barangay at saka mga district, they conducted 3 days to 5 days hard lockdown. So yung tinatawag nating localized zoning, mga tinatawag na critical areas at saka yung mga containment areas. So maganda po yung implementation not only sa NCR but also in the other areas. Ang maganda po doon is pagka po nag-declare po kami ng GCQ, ang ibang areas gusto nila ECQ ang declaration. Meaning yung ating mga LGUs redundant po ang kanilang restriction na procedures. Kaya nga po yung mga LSI nahuhuli po nila na positive dahil kasi po meron silang redundant protocols na hindi sila pumapayag kahit na PCR na po dito ay ginagawa po, nag-PCR pa rin sila doon at kina-quarantine po nila ng 14 days. So yun po ang nakita po namin na yung I would like to congratulate all the LGUs dahil talaga po they heed to the call of the president na they should lead this fight because they are the generals in the battlefront. So yun po ang nakita ko po na we are implementing the restrictions properly po, especially po dito sa NCR, dito po sa Region 3 at saka sa Region 4 and even doon sa CAR, dito sa kay General Magalong, nakita po natin, napakaganda po ng mga implementation nila. Okay. So sir, kumbaga yung sa situation po natin, it would be ideal or it's okay to continue GCQ from here forward po in Metro Manila? Nakita ko pa nga, yung ibang naka-GCQ, pwede pa nga mag-MGCQ po. Pero ang nakita natin, yung recommendation ng mga LGU na i-maintain pa rin nila yung restrictions at ang yung opening naman po, in fairness naman po sa ating mga taga-trade at saka sa business, mataas din po ang level ng awareness ng mga business sector. Ako po, umiikot po ako sa lahat ng mga malls. Nakikita po talagang they are more than willing to oblige sa mga protocols and even provided higher restrictions in order to really open the economy. Ang nakita po natin, ma'am, ngayon is really mahirap po ang kalagayan po natin. We have to balance yung life and also the economy. The economy has already been contracted or negative 0.2. So we need to revive our economy by opening up some restrictions, but without jeopardizing the health protocols that we had. So yun po ang ginagawa nating balancing act. Sa ngayon po nakikita natin may mga areas, especially mga Zamboanga City at saka yung area ng Davao City, nakikita natin napakaganda po ng mga implementations na even though they are yung low risk sila, gusto pa rin nila po yung restrictions na GCQ pa rin po sila. Ganun po ang po nila. Okay. Thank you.
Trish. Yusek Roque, but let's omit all questions on what will be the classification for Metro Manila, no? Because we don't want to preempt the President. So please, next question please, because the time is 1 o'clock. Mawawala na po tayo sa ere. From Francis Wakefield ng Daily Tribune, nasagot nyo na yung tanong katulad ng tanong ni Joyce and ni Tricia. Yung second question niya, may we get daw po na palace reaction sa pag-neutralize 4 na terorista sa Parañaque City last week. It appears na nagbabalak pa lang silang gumawa ng terrorist attack. The DND said strengthened law against terror is needed to further capacitate the country in the fight against terrorism and violent extremism. We commend po our law enforcement agencies for their very good intel work that prevented yet another terrorist attack. No? Gaya po na sinasabi namin, ang terorista po talaga, you can never predict when they will strike, but when they do, we need to be ready for them. Melo Acuña. Good afternoon, Secretaries. Good afternoon. It's a pleasure to be part of your press briefing. Yes, Melo, can we just ask the question? Kulang na tayo ng oras. Your latest information about the incident of Mindoro. This is the concern of foreign correspondents in Philippines. Tell us about the latest event. Well, the latest is this is a matter to be governed by Philippine law. This is an issue of Philippine Admiralty law because the collision occurred in Philippine territorial waters. There is no international law application here other than foreign flag ships can sail through under the concept of innocent passage. But as far as accountability is concerned, mga Pilipino po magdedesisyon dyan dahil ang banggaan po ay nangyari po sa ating karagatan. Do you see any implications with the Philippines-ASEAN and ASEAN-Philippines-China relations because of this incident? Wala po, banggaan yan sa ating karagatan. So, ireresolbo po yan sang-ayon po sa batas ng Admiralty na tinatawag natin. Alam niyo po, ang rules ng banggaan sa karagatan, parehong-pareho rin po yan ang rules na ina-apply pag may banggaan sa kalye. So, wala naman pong malaking implikasyon yan. Banggaan lang po yan. For Secretary Galvez, may report from my source in Malaysia that first 40 deportees will be leaving Malaysia tomorrow. Are we prepared to welcome the 5,300 Filipinos stranded in Sabah, Secretary? Sir, well prepared po tayo. Actually, so, 2 weeks na po tayo nagpe-prepare. At saka pumunta po ako doon last week. Bali po ang gagawin po natin ay per sortie po 400 and then interval of 15 days kasi para hindi po magkaroon ng tinatawag nating ma-overwhelm mga ating Zamboanga City. And we're really thankful that Zamboanga City volunteered na doon ma-process po yun natin. Nagbigay po tayo ng pondo para po yung lahat po ng mga tinatawag nating returning Filipinos from Sabah ay magkaroon po ng testing prior to their departure. And nandun po yung ating BOQ team at saka yung DFA at ang ating mga agencies na nagsusupervise po sa pagkakandak po ng PCR testing. Na-process na po, more than 1,500 na po ang na-process at yun po ay tuloy-tuloy po ang gagawin po natin. Dadaong po muna po yun, yung first sortie, dadaong po sa Tawi-Tawi para disembark po yung mga taga-Tawi-Tawi and then they will go to Zamboanga for further testing. Kasi titingnan po natin, test po natin ulit sila sa PCR so that titingnan natin kung yung protocol po ng Malaysia at saka protocol po natin ay pareho po. Maraming salamat po. Thank you. Thank you. Yusek Roque. Okay, from Samed Danilio of Business Mirror, nag-issue po ng statement ang Philippine International Trading Corporation na hindi na po sila mag-i-import ng 300,000 metric tons of rice. Kung naaprubahan na or nakapag-decide na po ba daw si President Duterte sa request ng Department of Agriculture at PITC for the rice importation? Well, wala na pong rice importation man na mangyayari. Sapat po ang ating supply ng bigas. Mula pa rin kay Samed Danilla, how will the decision of PITC affect the country's rice supply? Sufficient po ba ang current rice supply sa bansa or may existing rice shortage po ngayon na na-observe ang government? Sapat po ang ating supply ng bigas, kaya po hindi na tinuloy ang pag-aangkat. Next question, please.
From Jason Gutierrez, New York Times, may we ask for a statement regarding the sinking of a Filipino fishing boat by a Chinese registered vessel? Sinagot ko na po, that's an issue that will be resolved under Philippine Admiralty laws. Pia Gutierrez, ABS-CBN. Hi, sir. Good afternoon. Sir, when do we expect the President to announce new community quarantine guidelines? Mamayang gabi na po ba, sir? I'll let you know, but if I'm not mistaken, it will be tomorrow. Tomorrow. Okay, sir. So kay Secretary Galvez, sir, considering that the stand of the national government is that we are winning against COVID-19, do we expect the IATF to return anytime soon yung new normal classification, at least in areas na kung saan mababa po yung risk for COVID-19, sir? Sa ngayon po, ang inano po natin is talagang kailangan po muna ng tinatawag nating may quarantine control kasi ang sinasabi nga natin ng mahal na presidente, dahan-dahan, unti-unti at hinay-hinay. Kasi po pagka once na nagkaroon po ng tinatawag natin classification ng new normal, there's a possibility na magkaroon ng tinatawag nating magkakaroon po ng tinatawag na mawala po yung vigilance ng mga neighboring adjacent provinces. So sa ngayon po ang napag-desisyonan po ng ano po natin na yung ating tinatawag nating threshold sa tinatawag nating timeline ay talagang hanggang MGCQ, and we are proposing na lahat magsama-sama muna doon para sama-sama rin po tayo papunta sa new normal. Sir, speaking of timeline, hanggang kailan po mananatili sa community quarantine ang Pilipinas, sir? At least yung doon sa mga lugar na mababa po yung risk for COVID-19. Sa ngayon po, nagkakaroon po tayo ng assessment. And marami po tayo mga planning team na nag-assess ngayon kasama po ang UP at saka yung ating DOH Analytics. At magpe-present po kami this coming Thursday, yung tinatawag po namin ito na phase 2 kasi tapos na po yung phase 1 natin from January to June. So we are now preparing for July, September and October and going to December. So sa ngayon po ang ano po natin is titingnan po natin kung ano po yung mga phasing. Kung magkakaroon tayo ng changes sa ating mga tinatawag na timelines, ay ayusin po natin po yon. So we cannot discuss it now considering that the assessment is ongoing. Alright, sir. Thank Sir, you. last question lang po kay Secretary Roque. Sir, yung sa timeline po dun sa traditional jeepney sa Metro Manila, you've always said na kailangan nating sundan yung hierarchy ng public transportation. So, kailan po malalaman ng mga jeepney drivers if yung existing public transportation are already sufficient to service commuters, pati po yung determination kung ano po yung roadworthy na jeeps? Well, binasa ko po kanina yung mga areas na meron ng mga pinayagang mga jeepneys, no? Region 10, 11, CAR, Region 6, Siquijor, Region 8, Region 12, Region 1, Caraga, among others. So, yung mga lugar na kulang talaga ang transportasyon, pinayagan na sila, no? Pero if you're referring to Metro Manila, let's wait for LTFRB to make the decision. Alright, sir. Thank you po. Thank you very much. Yusek Roque? A question from Jenaling Kabiling of Manila Bulletin. May we know the government's position on the reported exodus of Pogos amid China's intensified crackdown on cross-border gambling? Well, malinaw po position natin. If they want to stay, they have to pay the right taxes. They have to follow yung rules and regulations, health guidelines na set by the IATF. Mula pa rin kay Jenaline, will the government relax the tax requirements on Pogos or move to prohibit their operations instead? Well, we need them because we need the revenues, but unless they pay up, goodbye. Kay Virgil naman po, nasagot niyo na rin po, yung kay Luisa Erispe na lang po, follow up ito dun sa kanina sinabi niyong may moratorium dun sa LSI pagpapauwi. Hanggang kailan po daw yung suspension ng travel para sa mga LSI sa requirement po na makapag-swab naman sila, swab test, sino daw po ang dapat sumagot at ang LGU po ba na uuwian nila sa probinsya o yung LSI po mismo? Ulitin ko po, ang moratorium ay nasa Region 6, Cebu Island, Mactan, Region 8 at Caraga lamang. At ngayon po, ang protocol ay health certificate and quarantine pagdating. No? Pag-uusapan po sa Webes yung bagong protocol na kung saan posible na isubject na sila sa PCR test doon po sa mga lugar na pupuntahan nila. Secretary Galvez, would you like to add?
Yung pong sana, so kung sino pong gagasto sa ano po, meron po tayong available test kits na 1 million. Yung po ang gagamitin po natin at saka po kaya po isama natin sa protocol ang LSI para po masama po ng PhilHealth sa expanded protocol. Okay. Question naman po ni Tuesday New, nasagot nyo na rin, Secretary, about Cebu City as epicenter ng COVID-19. Tanong mula kay Reyna Tolentino of Manila Times, any update daw po sa vaccine for COVID-19? Wala pa po, no? We get our information from the international media in this regard and some intel reports, no? Pero I'm sure kapag meron na po, we would know as a planet, no? So unless there are other further questions, nagpapasalamat po tayo kay Secretary Galvez, kay Dr. Mingita Padilla, sa mga miyembro po ng Malacanang Press Corps at kay Yusek Roque. At bago po tayo umalis, maikling mensahe po para sa ating mga kababayan dyan sa Cebu. Magpatuo ta sa task force gikan sa atong presidente para sa atong pag-ayo. Makigdasig to mo labay naning problemaha dunganggan metuog pagampo. Naa sa atong kamot ang atong pagkaayo. Pagsuot ng mask, hinaw sa kamol, pagsunod sa social distancing. Sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ito po yung spokesperson Roque saying, Philippines, keep safe.